Itinapon na lamang ang mga hinog na kamatis sa kanal at maging sa bakanteng lote sa isang farm sa Barangay Suyo, Bagulin, La Union. Ang mga ito, tanim ni Reynaldo, isang tomato farmer sa bayan. Aminado siyang napipilitan na lamang daw na itapon at hayaang mabulok sa mga tangkay nito ang mga bunga ng kamatis dahil na rin sa oversupply na dahilan ng pagbagsak ng presyo nito. Sa ngayon kasi, naglalaro ang presyo ng kamatis ng 7 hanggang 10 pesos per kilo. Siyempre, panunutan na kami, hindi pailang krudo lang ang papan mangi-dispose. Diyan panang danda kasi ay. Siyempre, anda masubot kami, tapos agpakumboy daway no maibunag da kita, wala lalo da kita yadayo ti kalsada ko makasya. Mas magastos pa raw kasi kung kanila itong aanihin at ibabiyahe sa mga bagsakan at ibang probinsya. Para hindi masayang, ipinapahingi na lamang daw nila ang mga kamatis. Kastana naman, no, dati umay dumawat, padawatan mi kasi no damot ti gumatang kita mi gitay medyo limpyo, gitay medyo darakal iso ti ilako mi no. Dati may nga gumatang no. Wa, ipalubos may latamon no dati kay natin may agala ko may dalata mga ala. Para sidaan kasi. Hindi raw mababawi ang puhunan ni Reynaldo sa mababa nitong presyo. Sa halos kalahating ektarya nitong taniman, umabot din daw kasi sa 200,000 pesos ang kanilang nagastos sa 3 hanggang 4 na buwang pag-aalaga ng kamatis. Bakit no talagang awan tayo may mga ala na gito, nga mang dawat with no baybayan nyo no kung na pinanser miya ka. Basta madadaal na tatitan kasi malugi. Nya nga talaga kasta kanu ti kastoy gayam ta or sakat first time ko nga garden ti kastoy gayam ti rekdana no amo nga maichamba ti mula. Kasi talaga yung buwan na ito na oversupply na yung mga kamatis sa merkado kaya bumababa na yung mga presyo. Tsaka maraming nagtatanim na sa mga buwan na ito. Marami ng harvest. Sa assessment namin, estimate namin may mga 5 to 6 hectares na affected na ngayong buwan lang mga almost mga 30 to 40 farmers ng mga yon yung mga affected sa presyo na ngayon. Ang Municipal Agriculture Office gumagawa rin umano ng paraan para makatulong sa mga magsasaka. Nagsasagawa kami ng mga trainings sa mga iba't ibang association, farmers association sa paggawa ng tomato jam, tomato sauce, mga tomato wine. Pero konti lang kasi yung mga nagpa-process ng ganun, tsaka mostly kasi mga for household consumption lang ang mga yun. At nais din umano nila sanang makahanap ng pagbabagsakan na kayang bumili ng maramihang supply mula sa mga farmer. Marami kasi yung isang farmer lang, kung isang farmer lang may harvest siyang 1,000 kilos, 500 kilos. Joan Punsoy, Balitang Solid North.